Hello, kumusta na kayo? Alam ko na pagod kayo, pero masaya na kayo. Kasi natapos na rin ang inyong interview, demonstration teaching, at hands-on or demonstration of skills. Kasunod noon, mag-iisip na naman kayo kung makapasok ba kayo sa RQA or Registry of Qualified Applicants. Nakaka-stress din ang maghintay ng result. Kasi hindi ninyo alam if makakapasok kayo o hindi. Pero madali lang naman malaman kung makapasok ba kayo o hindi. Huwag mag-alala. Ipapakita ko sa inyo kung pasok ba sa RQA ang score ninyo o hindi. Halika, mag-usap tayong dalawa ng masinsinan. Isa-isa lang, marami pala kayo eh. Ano ba ang criteria for scoring? Tandaan mo na ang ginamit na batayan ay ang DepEd Order No. 7, Series of 2015 entitled Hiring Guidelines for Teacher 1 Positions for School Year 2015-2016. At DepEd Order No. 50, Series of 2016 naman for IPED applicants entitled Hiring Guidelines for Teacher 1 Positions in Schools Implementing Indigenous Peoples Education or IPED, effective school year 2016-2017. Pwede mo itong basahing muli para konkreto ang iyong basihan habang nagko-compute ka. Narito ang mga kriteriya. Paalala, itong aking tinatalakay ay para lamang sa mga applicants for elementary, kindergarten, junior high school, special education, and indigenous peoples education. Narito ang kriteriya para sa elementary, kindergarten, junior high school, and special education. For education, 20 points. Teaching experience, 15 points. LET or PEBET rating, 15 points. Specialized training and skills, 10 points. Interview, 10 points. Demonstration teaching, 15 points. Communication skills, 15 points. A total of 100%. Ito naman ang para sa Indigenous Peoples Education or IPED. Education, 15 points. Teaching experience, 10 points. LET PEBET rating, 15 points. Specialized training and skills, 15 points. Interview, 20 points. Demonstration teaching, 20 points. English communication skills, 5 points. A total of 100 points. Ang score sa education ay mula sa inyong TOR o Transcript of Records. Anong transcript ba ang kinukuhaan ng GWA o General Weighted Average? Lahat na baccalaureate or undergraduate grades. Ibig sabihin, dapat isubmit mo ang lahat na TOR sa committee para makompute ito kasama na dito ang uniting course if unit earner ka. Pero kung isang course lang naman ang natapos mo, okay na po iyon. Hindi po kasama sa pag-compute ang TOR sa masteral o kaya sa doctoral degree. Ulitin ko, baccalaureate o undergraduate lang po ang kabilang. Ang ibang school ay may GWA na agad sa transcript with corresponding percentage rating. Subalit, kung nakita ng committee na hindi ito tugma sa transmutation table na prescribed sa guidelines, pwede nila itong i-recompute. Ang applicants na mayroong master's degree, Master of Arts or Master of Science, ibig sabihin, graduate, hindi units lang o complete academic requirement ay may additional na 1 point and 2 points naman para sa doctorate o PhD graduate. Para sa applicant ng IPED, tandaan na may karagdagang 1 point kung ang thesis mo sa baccalaureate ay may kaugnayan sa IPED. Karagdagang 1 point pa kung ang thesis mo sa master's degree ay may kaugnayan sa IPED. At karagdagang 1 point pa uli kung ang doctoral dissertation mo ay may kaugnayan sa IPED. Ang inyong karanasan sa pagtuturo ay bibigyan ng puntos na 0.15 kada buwan o may kabuuang 1.5 points sa loob ng isang taong panuruan. Kahit pa na ang teaching experience na yun ay nakuha ninyo sa panahon noong hindi pa kayo pumasa sa LET. Subalit, ito ay hindi dapat lalampas ng 12 points
kahit pa magsubra sa 12 points ang kabuang puntos ng iyong teaching experience. Ang nasabing puntos ay ibibigay lamang sa mga applicants na nagtuturo o nag-serve sa mga paaralan o institution na accredited o recognized ng government. Hindi kasama dito ang teaching experience as daycare worker o teacher. Ganun din ang experience na nakuha mula sa abroad. Kanina, nabanggit ko na hanggang 12 points lamang ang maximum points, samantalang 15 points naman ang nakatakda na score. Na sana ang 3 points? Ito ang sagot. Kung ikaw naman ay nag-volunteer as kinder teacher o dili kaya LGU-funded teacher, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang puntos tulad ng sumusunod. Less than 2 years experience, mayroon kang plus 1 point. 2 to less than 5 years experience, mayroon kang plus 2 points. 5 or more years experience, mayroon kang 3 points. Para naman sa IPED applicant, ang lahat ng teaching experience nyo ay tatanggapin din kahit pa ito ay nakuha noong panahon na hindi pa kayo pumasa sa LED. Ito ay mayroong puntos na 0.5 or 0.50 kada buwan. Subalit, makukuha lamang ang buong 0.50 points kung ang nasabing teaching experience o karanasan sa pagtuturo ay nakuha mula sa learning institution na nagbibigay ng serbisyo para lamang sa mga IP o dili kaya ay galing sa mga sumusunod. Paaralan o recognized o accredited by the government. Paaralan na hindi pa recognized pero alam ng SDO na nag-operate ang isang community-based education program for IP na kinikilala naman ng community o kaya service provider for ALS. Kung ikaw naman ay nag-volunteer as kinder teacher o dili kaya LGU-funded teacher, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang puntos tulad ng sumusunod. Less than 1 year experience, mayroon kang 1 point. 1 to less than 3 years experience, mayroon kang 2 points. A 3 or more years experience, mayroon kang 3 points. Kung ang puntos ng applicant ay lumampas na ng 10 points, tanging 10 points lamang talaga ang ibibigay sa kanya. Ito naman ang para sa LET o kaya PEBET. Tandaan, wala po itong round off. Halimbawa, kung ang score ay 77.90, hindi po ito magiging 78, kundi 77 pa rin. Narito po ang transmutation table para po sa applicant ng elementary, kindergarten, junior high school, and special education. At narito naman ang para sa applicants ng Indigenous Peoples Education or IPED. Sa Specialized Training and Skills, ito ay para sa inyong Certificate of Training na nasubmit na. Sana, isang certificate lang ang inyong nasubmit para hindi man mahihirapan mag-schedule ang committee kung saang group of skills kayo schedule o isama. Para sa aplikant ng Elementary, Kindergarten, Junior High School, Special Education, dapat ang certificate ay 10 days pataas. Automatic mayroon itong 5 points. Sansu naman o demonstration of skills, ito ay may 5 points din. Kung susundin ang guidelines, dapat magbibigay lang ng point na 5 kapag na perfect ang pinapagawa na skills at 0 naman kapag hindi. Pero minsan, ang committee ay gumagawa nila ng rubric para kahit papano ay may makukuha ang points din naman ang applicant at hindi naman may 0. Kung ayaw mo naman mag-hands-on, option mo yun. Kung ang certificate na nasubmit ay below 10 days, 0 po iyan at hindi rin na kayo allowed na mag-hands-on o mag-demonstrate ng skills. Wala pong consideration sa ganyan. Para sa aplikant naman ng Indigenous Peoples Education, ang training ninyo ay may kaugnayan dapat sa pagpapatupad ng IPED program at ito ay may maximum na 15 points. Saan ba ito manggagaling? Mag-submit kayo ng certificate as participants in training na may kaugnayan sa IPED or MTB-MLE. Ito ay mayroong isang puntos bawat araw. O kaya, certificate as training facilitator sa isang gawain na may kaugnayan sa IPED o MTB-MLE, ito ay may 2 puntos kada activity.
o kaya Certificate as Research Person sa isang topic na may kaugnayan sa IPED o MTB-MLE, ito ay may 2 puntos kada activity. Dili naman kaya, Presentation of Portfolio of Outputs noong kayo ay college pa o kaya Contextualized Lesson Plan noong nagtuturo na kayo na ito ay mayroong 2 points. O kaya, Certificate ng IP Leader na nagpapatunay na kinikilala at nirerespeto mo ang kanilang culture at ibang gawaing pangkatutubo, ito ay mayroong 10 points. Kung ang nakuha mong puntos ay lumampas na ng 15 points, tanging 15 lamang ang ibibigay sa iyo. Para naman sa interview, ito ay mayroong 10 points at 20 points naman para sa iPad. Galingan ninyo dito para maging mataas ang makuhang points. Kung ikaw naman ay hindi dumaan sa isang interview, ay hindi ka maaring isama sa finalist of applicants for ranking. Para sa demonstration teaching, ito ay may 15 points at 20 points naman sa iPad. Galingan rin ninyo dito para magiging mataas din ang points. Kung ikaw naman ay hindi dumaan sa isang demonstration teaching, ay hindi ka maaring isama sa finalist of applicants for ranking. Kung ang mga aplikante para sa K-3 na magsasagawa ng demo teaching gamit ang mother tongue ng lokalidad kung saan matatagpuan ang paaralan na ina-applyan ay bibigyan ng karagdagang 5 points on top of the score na kanilang nakuha. Kaso, hindi naman specific kung anong grade ang inyong ina-applyan, kaya baka hindi ninyo makuha ito. Ang mga aplikant naman ng iPad kasama na ang para sa K-3 na makapagpapakita ng naangkop at may katuturang contextualization ng aralin ay bibigyan ng karagdagang 5 points on top ng nakuha nilang score. Pero dapat na sa mother tongue ang lesson at ito ay validated at approved ng community elders. Para naman sa communication skills, ito ay ang English Proficiency Test o EPT na mayroong 15 points at 5 points naman para sa iPad. Kung ikaw naman ay hindi nakapag-exam ng EPT, ay hindi ka maaring isama sa finalist of applicants for ranking. Subukan mong mag-compute. Given na ang education, LET, PEBET, and teaching experience. Sa specialized training naman, makukuha mo na agad ang points kasi given na ang points sa certificate at pwede mo mahingi o matanong sa assessor of skills ang iyong score sa hands-on o demonstration of skills pagkatapos mo itong magawa. Ang interview, demonstration teaching, and EPT, pwede mo na ma-estimate iyan. Alam mo naman ang iyong kakayahan, pero huwag naman mag-estimate na masyadong mataas. Mahirap na, baka sa actual, mababa pala. Kunin mo ang total. If umabot ang score sa 70 points and up, congratulations! Ibig sabihin, mapapabilang ka sa RQA at ikaw ay may chance na ma-hire at ma-appoint. Pero, kapag ang score mo ay mababa sa 70, yun ang malungkot na katotohanan. Noon, marami ang nagtatanong ng ganito. 69.9 points na po ang score ko. Pasok po ba ako sa RQA? Siyempre, ang sagot po ay hindi. Kasi wala naman pong round off sa ganyan. Ang gagawin mo ay ipagdasal na magkakaroon ng recalibration of scores. Magkakaroon lamang ng recab kapag naubos na ma-hire ang mga applicants na nasa RQA. Subalit, may natitira pang item or bakante for Teacher 1 position. Pero sa iPad applicant ay walang ginagawang recalibration of score. Nasa discretion ng superintendent if i-hire niya ang applicant na may score na 69 point below, lalo na kung naubos na na-hire ang nasa RQA at may natitira pa ring item na intended para sa iPad position. Kapag natapos na ng Division Selection Committee, ma-finalize ang individual scores, magbibigay sila ng sulat sa bawat applicant na nakasaad ang detalye ng score na nakuha sa bawat kriteryon. Kung sakaling may makita ang applicant na pagkakamali
tulad ng kulang o mali ang naibigay na puntos o sobra ang naibigay na puntos, ay maaari namang mag-contact sa member ng committee o call dito. Sa pamamagitan nito ay ma-check o ma-review ng committee ang nasabing unintentional mistake bago ilabas ang final RQA. Sana nga lahat kayo ay makapasok sa RQA o Registry of Qualified Applicants at may pagkakataon na ma-hire at ma-appoint. Sana makatulong ang video na ito sa inyo. Good luck sa bawat isa! Remember this, if you are now in the right place, you are lucky. If you are now in the area of obstacle and uncertainty, just remember that tomorrow you will be able to overcome that as well. And there is comfort reserved for you. Trust in your ability.